Hi guys! It's me again, Andrei si Bayani. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at click the bell button. So for today's video, gagawa tayo ng DALGONA coffee recipe. So, ang una nating ingredients is syempre gatas and 2 Nescafe Classic and syempre hindi mawawala ang asukal. So, kuha tayo ng bowl. Yan. Puno na natin yung 2 Nescafe Classic. Yan. Maganda ito kasi sa isang ganito, 1 teaspoon na. So, yun ang binibili ko. And next is 2 spoons of sugar. Para matamis. And hindi mawawala ang tubig. 2 spoons na tubig, mainit. And after that, iti-twist na natin. So, kuha tayo ng pang-twist. Gamit nito. Yan, twist na natin. Twist for 4 to 8 minutes. Yan. Twist natin siya hanggang lumapot. Bigya yun. So, malapit na sa malapot. Yan. Twist na ng twist. Sorry guys, may sipon ako. After 4 minutes, ganyan na siya. Yan, lumalapot na siya. Yan, lumalapot na. Yan.
So, ayan, pwede na siya. So, kuha naman, isa't aside na lang natin. Yan, dun muna. So, kuha tayo ng glass. Wait lang guys, kuha tayo ng tubig. Then, punta na tayo sa gatas. Bear brand tong gamit ko. Malit na tubig. Then, ihalo natin. Pag ako kasi, nilalagyan ko pa siya ng asukal para matamis. So, lagyan natin. So, yan. So, yan, pwede na siya. So, lagyan na natin yung dalgona sa taas ng milk. So, yan. Na coffee. So, kumuha lang ako ng straw para pag-shake. Yan, shake na natin. Yan. Yan. So, inuman na natin. Sarap. So guys, that is for today. Bye!